Alright guys, dito na tayo dito sa BMK. Labas na tayo, magkape tayo. Doon kayo agad? Bilis nyo ah. Kape na tayo. Laki. Ganda ng araw oh. Yan yung araw. Baka di ko alam. Ayan, so dito tayo dito sa may BMK. Aga. Nahawak ako agad ah. Dito tayo ngayon at ayan, mamaya. Good morning. Oh! May ganang konti. Ayan, so magkakape tayo tapos magluluto na ba, Gad? Oo, ikaw magluluto na ba, sabi mo? Magluluto pala. Ayan. So ako yung nakatoka sa pagluluto. Tapos maliligo at ayan, hindi natin alam kung ano yung mga magaganap pa. Ayan, so samahan nyo ako. Ching! So ito yung morning view dito sa may BMK. So meron silang mga kabana ba yan? Ayan. Or kubo. So dito tayo nagstay. Sa tent tayo natulog at sobrang lamig. Grabe. Kamusta tulog? Kamusta yung tulog mo? Ang lamig. Grabe no? Pero hindi naman nagpipenetrate yung tubig no? Hindi. Good. All good? Yep. Ikaw? Kamusta tulog mo? Lamig. Okay po. Grabe. Sorry. Grabe, napaka-speechless. Paul, kamusta tulog? Ikaw na nakakwarto. Nakakwarto to eh. Ha? Kumot kutolya. Very good. Isa kortina. Isang latag. Yan, sobrang lamig talaga. Ayan, so tapos na tayong nagluto. Ayan. Nagsangag si Bitchesa. Ayan. So ito yung mga kakainit natin ngayon. Almusal. Hotdog na kulay red. Itlog. At ito binigay na naman ng BMK, no? Ham tsaka longganisa. At ayan, yung sangag. At yung kagabi na tuna. All goods. Kain muna tayo mga bossing natin dyan. Ayan, so papunta na tayo sa may Sinimbaan. Ayan. So kasama pa rin natin ang ating team. Ayan. Ano meron doon? Chicks. Ayan, so pupunta tayo doon, i-discover natin yung place. And papakita natin sa inyo kung maganda or worth it yung ating pagpunta dito. Kuya. Vlog yan? Vlog po yan? Taga-saan po kayo? Kuya. Dito na naman yung Koreano. Ay, yaw sa'yo. Ay, sige. Ayan, so tirik na yung araw mga bossing natin dyan. At napakakalmado ng dagat. Ayan. So, ang nakikita natin dito is rock formations. Tas, ayan, parang bundok siya. Ayan, papakita natin yung aerial shot in 3, 2, 1.
Ayan, so si Mr. Gildart. Ayan. So kailangan pa natin mag-cruise dyan, no? Sa may tubig. Yung mga importanteng information tungkol sa BMK, mapapanood nyo doon kay may strong La Cochero at may kuweba daw. May kuweba. May kuweba guys, may kuweba. May yungib. Ay, babang kuweba sa yungib. Wow! Wow, may ahas. Baka may ahas na naman. Diba siya? Wow, ganda. Dito na natili si Buto ng mga taon na nagkaroon ng Gera. Hindi, yung mga panahon ng dinosaur dito siya nagtago. Ayan, so kung mapapansin niyo yung kabuuan ng BMK, oh. Ang ganda. Tubig na naman. You guys good? Yeah, all good. Ayan, so medyo patusok yung mga bato dito. Ayan. Grabe. So ito pala ay sponsored na cover. Ayan. Ito ay sponsored na gala natin. So ito yung first na sponsored na getaway natin. Ayan. So maraming salamat sa BMK Point Resort Beach. Ayan. So sa pag-accommodate sa atin, sa pagbibigay ng food. Ayan. So okay lang sana na free na lang yung yung place, pero binibigyan pa rin tayo ng mga complimentary foods. Ayan. So maraming salamat BMK Point Resort Beach. Ayan. So abangan natin yung opening nitong resort dito sa may BMK Resort. Ayan. So for sure magugustuhan nyo dito. Ayan. So ang BMK ay shortcut for Balinmanok. Ayan, so tatlo yung Balinmanok dito, Balinmanok Cove, Villa Balinmanok at itong BMK Point Resort Beach. Pero ayan, nakabook tayo at nagstay tayo sa may BMK Point Resort Beach na mag-o-open pa lang soon. Ayan. So sumirong muna tayo dito sa may parang kuweba dito sa may sinimbaan. Ayan. Hoy, wala pa sinimbaan. Ay, hindi pa pala ito yung sinimbaan. Ayan. So dadaanan pa namin yung rock doon. Ayan. So medyo matagal-tagal pa na lakaran, pero at least worth it naman dahil para nga bago pa umakyat ang napakaganda dito. Ayan. Wow. And so nandito na tayo sa may isang side. Doon tayo galing sa may likod pa nun. Ayan. So mahaba-habang lakaran yung nangyayari. Medyo hinihingal na tayo, pero syempre worth it naman yung pagod na yan kapag nakita natin yung place. Ayan. So si Bitchesa may nakita siyang swing. Kaya gusto ko nang mag-swing. Ayan siya. Try natin. 1, 2, 3, go! Parang biniti na baboy. Ayan, ganda. May kuweba din siya, oh. Hindi, doon sa kabila yung pintuan yan, girl. Walang pintuan. Bintana yan, friend. Bintana. Oh. Iba din. Ha? Iba din talaga pag... aray. Iba din talaga pag di siya gaanong napupuntahan ng tao. Ayan, so hindi kinaya. Medyo malalim na dun sa part doon. So, kami na, hawakan kita. Kasilwet ka doon. So, dito na tayo dadaan sa may kuweba. At sana walang bantay. Alam nyo na yung tinutukoy natin. Mga...
Videographer kita. So, grabe itong... Uy, ang ganda! Ang ganda dito. Ang ganda dito maghilod. Matatalas yung mga bato. Hey. Uy. Pataas na pataas. Ayan, so ito yung maganda sa ganitong adventure, no? Nakapag-explore tayo ng iba't ibang mga lugar at mga species siguro ng mga ahas. Kaya masyadong sisigaw kasi baka Pol. Ayan, so syempre kailangan nating mag-ingat dahil hindi lang bato ang ating kalaban. Bantay kalikasa, bantay kalikasa. Bari-bari po. So, pag-akit natin dito, kailangan duckwalk dahil Bakit may Spider-Man dito? Spider-Man walk naman yan. kaya Duckwalk lang, guys. Yung bakit yung wala, may nakikitang piso net. yung sumisilip. Ay, Magpasit na lang tayo sa bangka. Mamaya pwede. Pero namang bangka pala dyan eh. Paano ka ba, Paul? Dito daw. Ang katalas. Manitis pa naman kinilas ng bed. Kaya nga eh. grabe. Ayan. So, yun na yung sinimbaan, ano? Sinimbaan dahil mukha siyang simbahan. Ayan. I wanna go down there, pero gusto ko sa top of the rock. May mga tao na rin doon. May tao naliligo. Grabe. Ang ganda. Ganda. Ayan, so pabalik na tayo at nakakuha na tayo ng mga footages dito sa sinimbaan. Ayan, at kailangan na rin natin makabalik sa may kabilang part dahil baka tumas na yung tubig. Ayan. Ayan, so ito yung ano na to? Ito yung mga air conditioned rooms. Ayan. Ayan. So for ano talaga, no, good for
families, no? Mga big families. Ayan. So, air conditioned room. Meron, yung tinuluyan natin, parang kabana or kubo. Ayan. So, ito. Yun yung car nila. So, nakaligo na tayo. At all set na rin ang mga gamit natin. At ready to go na tayo. Ayan. Pinantay na lang natin si Maestrong Lacuachero para ayun, umuwi na rin, ano. So ayun, in-interview niya si manager for mga details and information tungkol dito sa BMK Point Resort Beach dito sa may Burgos, Pangasinan. Ayan. So yun, nagpapasalamat kami sa management at owner ng BMK Point Resort Beach, ayan, for the accommodation at sa mga free na mga complimentary foods na binibigay sa atin. Ayan. So maraming salamat po. And yan, dito na rin natin tatapusin yung vlog natin. Ayan, sa mga bago at nanonood ng mga videos natin, kung di pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga ilalabas nating video katulad nito. Ayan. So muli, si Marlac Moto ito. Ayan. At ride safe mga bossing natin dyan. God bless at